Kimchi Chino! 오빠, And yes, mahal, nagbabalik na ang Spicy Opa mo para tuloy natin ang mga pinag-uusapan natin na sinasabi natin talaga minsan, hindi lang dapat sa pisikal tumitingin. Hindi lang dapat sa laki, sa tambok, o di kaya sa haba. Ang mga turn-ons mo sa buhay, hindi lang sa physical. Diba nga, pinag-uusapan natin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ang tatlong non-physical or non-sexual turn-ons na pwede mo i-consider sa jowa mo. At sabi ko kanina, mahal, unang non-sexual turn-on ay emotional intelligence at maturity. Ito yung sinasabi natin na dapat yung jojowain mo may accountability, di ba? Na kapag nagkamali, marunong umako. Hindi yung kapag nagkamali ka, siya pagalit. Uy, maraming ganyan yung pangit na nga yung ugali, di ba? Jowa mo na mataas na pride, kapag nagkamali ay talaga nga namang ikaw pa magsasorry para sa relasyon nyo. O aminin nyo, may mga ganyan, di ba? Ano pa yung mga emotional intelligence, yung active listening, 'di ba? Na minsan kapag nag-uusap kayo, nagte-take note pala siya sa utak niya ng mga paborito mong kainin. O di kaya paboritong posisyon. Nagte-take note para at least alam niya na kung saan kukunin ang iyong kiliti. Wow! Ayan yung importance ng active listening. At ang pangalawa, mahal, pangalawang non-sexual turn-on ay intellectual connection. Ano ba yung mga intellectual connection? Di ba ako personally naa-attract ako sa taong matalino, di ba? Na kung saan kapag nagsasalita, merong passion. Yung mga bagay na kahit wala ka namang interest, pero kapag sila yung nagsasalita, full of dedication at nag-glow sila. Doon tayo sa may ganun, no? Doon tayo sa may glow, doon tayo sa may dedication or passion sa kanilang mga ginagawang craft. Ano pang pwedeng intellectual? Yung mga witty humor. Uy, aminin natin na minsan kahit hindi naman kagandahan o kagwapuhan ay talaga nga namang nakaka-inlove kapag funny. Uy, totoo yan basta napapatawa ka, napapangiti ka, dagdag points na yon. Kaya at least, hindi man kagwapuhan, doon ka na sa araw-araw kang pasisiyahin or patatawanin. 'Di ba? Mas okay na minsan ako personally may mga nakadate ko na talaga nga namang artistahin pero walang laman. Artist, ang ganda tingnan. Masarap sa mata pero kapag kausap mo parang sabaw. Ay nako, doon na tayo sa may substance. Doon na tayo sa mapapangiti ako at mapapatawa ka, 'di ba? And speaking of witty humor, ito sobrang talino rin ito, sobrang passionate at talaga nga namang sobrang gwapo. Shoutout natin ang nakikinig na driver na si Arnel Licaros. O, Green GSM driver ka ba? Ay naku, sinasabi ko sa'yo, malapit ang loob ng 90.7 Love Radio kapag Green GSM driver. O di kaya driver in general. Na talaga nga naman magaling kumambyo, magaling pumihit, at talagang magaling ang kamay. Huy! Maraming salamat po sa pakikinig at sa mga chuper natin dyan Shoutout sa inyo, shoutout po dahil naniniwala kami sa kasabihan na ang mga driver ay sweet lover. Ewan ko ba sa'yo, Kimchino? Anyway, mahal, oras natin 7:30. Kami po ay naka-live na sa FB Live ng Love Radio Manila, pati na rin ang TikTok. Kaya kung kayo ay nabitin sa ating kulitan, punta kayo doon para makita nyo ko pulang-pula ko ngayon. Sige na, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!